we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. It's a great morning mga kapuso! Ultra special na sabang ato ang Friday morning tungod kay It's Kapuso Fans Day din sa At Home with GMA Regional TV. Excited na ba mo kung kinsa ang mga kapuso artists na ato makauban karong bantaga? Well, hindi lamang isa kundi dalawang kapuso artists ang atong makauban din sa At Home with GMA Regional TV Kapuso Fans Day. Portraying the role of Maita and Cello sa napapanood natin every afternoon sa GMA Afternoon Prime na nagbabagang luha. Mga kapuso, let's all watch this. Nagsugod na ni atong Lunes ang hottest afternoon primetime series nga adaptation sa 1988 blockbuster film ni Ishmael Bernal, ang Nagbabagang Luha. Anaa dinhi ang pipila sa hottest kapuso star sa GMA Network sama sa award-winning actress nga si Glyza De Castro nga mobida isip Maita Montaire ug ang newest promising star nga si Claire Castro isip Cello Ignacio. Duha ka dekada na sa showbiz industry si Glyza De Castro. Daghang proyekto na ang nahimo niya nga siguradong nakapabilib gayud sa mga kapuso fans. Samtang opisyal nga nahimong kapuso artist ang 22-year-old nga si Claire Castro niadtong October 2018. Siya ang kinamagulangang anak sa 90s star nga si Diego Castro ug Raven Villanueva. Ug this Friday morning, more chikahan ug kulitan ang atong atangan kauban ang rival sisters sa Nagbabagang Luha nga si Glyza De Castro ug Claire Castro dinhi sa At Home with GMA Regional TV, the Kapuso Fans Day. Mga kapuso, let's all welcome Glyza De Castro and Claire Castro. Maayong buntag Glyza and Claire, and welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta kayong dalawa and how do you usually start your morning? Ayong buntag! Ako, hindi mawawala talaga yung kape sa akin sa umaga. Yes, kailangan ko yan para mag-function ako. Si Claire, iba yata yung sa kanya. Pero sa umaga din po, mahilig din po ako mag-coffee. Kaso feeling ko po nasobrahan na ako sa iced coffee, kaya stop na muna. Ayun po. Nako, kami dito, mahilig kami sa kape, but having you here in the morning dito sa Mindanao, kompleto na yung araw namin. And of course, thank you also for taking time to be with us. Of course, Ms. Glyza, ano ba yung mga nami-miss mo naman sa mga regional events, lalo na dito sa Mindanao? Nako, ang dami kong nami-miss. Bukod sa, syempre, nakikita namin ng personal yung mga kapuso natin dyan sa Davao. Nami-miss namin yung mga pagkain dyan. Kasi, iba rin talaga yung mga luto sa Davao eh. Miss ko yung suha, tapos mamasyal, di ba? So, last time siguro, ang napuntahan namin, Tagum. So, medyo malayo-layo na. May mga kamag-anak din kasi ako doon. So, nami-miss ko yun kapag nakikita ko sila. How about Claire naman? Meron ka pa bang mga lugar dito sa Mindanao na gusto mo ring mabisita? Well, in Davao po, meron po talaga akong mga resort na gustong puntahan kasi nabalitaan ko po ang ganda po dyan. I heard din po sa People's Park, masasarap din po yung mga pagkain. Yun po. Naku, kailangan niyang pumunta dyan sa Davao. Kaya nga eh. We'd love to be your host when you visit here in Mindanao. But of course, eto, I'm sure miss yun ang mga fans ninyo. Gaano ba ka-importante ang fans ninyo sa buhay ninyo as an artista? Alam niyo po, ever since nag-start ako sa showbiz,
sila na yung mga unang naniwala sa akin. At nagpapasalamat ako na until now, may mga nagtitiwala pa rin sa akin. Kasi kahit isa lang yun eh. Basta may magtiwala lang sa'yo, lalakas na yung loob mong gawin yung kung ano yung kailangan mong gawin. So nagpapasalamat ako sa mga kapuso natin, sa mga fans na patuloy ang suporta, patuloy ang pagbibigay ng oras nila para lang masuportahan kami. Yung mga maliliit na bagay, sobra pong na-appreciate namin yun. So maraming salamat sa inyo. How about you, Claire? Excited ka na ba nakita mga lucky fans natin ngayong umaga? Yes po, and same po with Ate Glyzas. Kahit bago po ako, super thankful po ako na kahit konti may nagsusupport din po sa akin. Hindi lang konti yun, marami yun, Claire. Pagkatapos nito, abangan nyo ang mga susuporta sa kanya at mga Bashers. Hindi, kailangan mo talaga ng mga supporters kasi maraming may Maraming may iinis sa akin. Kahit ako naiinis po kay Shelo talaga eh. Aba, curious na kami dyan. Pero eto muna, excited na rin sila, mga lucky fans natin ngayong umaga na makita kayong dalawa. Kaya naman, Glyza and Claire, please help me in welcoming Karine from Davao City. We also have Rain mula sa Tagoloan, Misamis Oriental. Once again, let's all welcome our lucky fans ngayong umaga. We have Karine from Davao City, Rain mula sa Tagoloan, Misamis Oriental. Guys, please welcome and meet your Kapuso idols, Glyza and Claire. Hi! Hello! Kamusta kayo? Ayong buntag. Guys, umpisahan natin kay Karine. Karine, taga saan ka, Karine? And anong ginagawa mo ngayon? Anong trabaho? Hi, Karine! Karin po from Davao City. Dito lang po sa bahay, nagpa-part-time sa pinsan ko. Yun. Work from home. How about Rain? Mag-hello ka, Rain. Hi, Rain! Hi, Sambe Perena. Ako si Rain ay nagmula sa Taguluan, Misamis Oriental. Abisala Esna, Sambe Perena. Abisala Esna. Photographer! That's cool! Mga kapuso, marami pa po tayong malalaman tungkol kina Glyza and Claire, kasama syempre ang ating dalawang lucky fans na si Rain and Karine sa pagbabalik po yan ng At Home with GMA Regional TV Kapuso Fans Day. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, welcome back once again dito sa At Home with GMA Regional TV Kapuso Fans Day, kasama si Glyza de Castro, and of course we have Claire ngayong umaga. Dahil magagaling ang mga artista na kasama natin ngayong umaga, itetest din natin ang acting skills ng ating mga lucky fans. Ready na ba kayo, Rain? Yes, I'm so excited to see our Kapuso. Medyo intense ba yung mga Intense eksena ito. natin today? Medyo intense ito, so kailangan nilang paghandaan. Miss Glyza, yung first God. team natin, kasama si Karine and si Claire. And then we have Rain and of course, Glyza. Okay, so sino bang mauna? Volunteers? Sino mauna? Si Karen. Okay, Karine na lang, tsaka si Claire daw. Okay, Yes. Karen. Claire. Okay, eto na. Ang first situation ninyo, kailangan ang i-act nyo is nag-aagawan kayo sa isang lalaki. O, diba? Ay, madali lang po yan. Practice na ako sa set. Kaya hindi ko may paghuhugutan kayo dito Alam na alam ni Claire yan. Aba. Parang bigla po akong kinabahan, direct. Ito na, sige. Karine and Claire, nag-aagawan sa isang lalaki. Ready, get set, go. Bakit feeling mong papatulan ka ni Alex? Hindi ko naman sinasabing papatulan niya ako ah. At isa pa, ako ang mahal niya. Bakit ba pinipilit mong ikaw ang para kay Alex? Eh, halatang halata naman ako mahal ni Alex ah. Ako ang pinili niya. Ako ang mas kinampihan niya. Hindi naman kayo bagay. Pero ako ang mahal niya. Gusto ko yung approach ni Karen. Ano lang sa smiley face lang siya. Yung, Super. oo, yung bala ka dyan. Wala ka dyan. Ano masasabi mo dun, Claire? Magaling po siya. Na-feel ko naman yung emotion.
Pero hindi ko confident lang siya. Akong pipiliin. Bakit Oo, ba? yung parang pinagtatawanan ka lang niya na bakit ang seryoso mo? Oo, sobrang seryoso ko. Alright, tingnan natin kung seryoso din ba ang ating second group, Miss Glyza and Rain. Ito na, ang Okay. situation ninyo, mga sanggring mag-away. Okay? Oh my gosh, sangre. Yan. Gusto mo yung napaganon talaga. Perena, sabi Perena, yung nagito sa camera ko, my God. Okay, pero ngayon, magkapatid tayo, Regards Bri. na labas mga sangre. Magkapatid tayo, Bria. Ikaw si Sangre Amihan ngayon. Anihan. Okay. Pinapagalitan kita dahil kinuha mo yung corona ni Ina. Okay? 5, 4, 3, 2, action. Pasneya! Yan ang nga bang sinasabi ko eh. Akin ang corona ni Ina. Ibalik mo yun sa akin. Galing. Wala ko sa'yo, Perena. Akin ang corona dahil ako ang karapat dapat, hindi ikaw, Perena. Ako ang unang anak. Layas! Ako ang unang anak. Pasneya ka. Lumayas ka. Ikaw ang lumayas. Pasneya! Kahit ikaw yung unang anak, ako pa rin ang karapat dapat maging na. Ang galing! Hindi ko kailangan may paganon ka eh. Ako. Madaan ka sa kamay. Oo, nadaan ako doon sa kamay. Ako may Yeah. patapon lang eh. Ada. Come on, Rain. God. Kinakahan ako doon. Congratulations, guys. Okay. Congratulations. Sino bang winner sa round na ito? Si Rain or si Korean? Parang feeling ko both. Oo Okay. eh. Parehas mahirap yung ginawa nila. Okay, 1 point for each. Eto, mas kilalanin naman natin ang isa't isa. I know you guys know the game Never Have I Ever. So magsasabi lang ako ng mga, mga situations. Tapos sasabihin niyo lang kung you have never done it or you have. Okay? So never or I have. Okay, first is gising ng 48 hours. I have. Ay. How about si Rain and Karine? Never. I have. Oh. May taping ka din? Bakit gising ka ng 48 hours? Yes. May taping din ako dito sa amin. Ay, bakit ba? May sarili siyang taping. Din. Perena din. Ako yung Perena dito. Yeah, sabi ko na eh. Oo, ako yung Perena dito. Ang artista to si Gising ng Rain, gabi. guys. Eh. Okay, second. Pinanood ng ilang beses ang Encantadia. Ako, never. Oh. Never niyo po pinanood? I have. Hindi ko inulit-ulit. Pero kapag ka Oo. naabutan ko lang sa TV, pinapanood ko siya. Ano kasi ako eh, Ay. Ako po, Yeah, sige, go ahead, Claire. I've seen a few episodes na po, pero nung time na yun kasi bawal po ako manood ng TV. Karine naman, I have po. you have. And Rain. I have po palagi. Palagi. Always. Solid ito eh. I Oo. love it. Oo, siya nga si Perena kasi. Kaya nga dahil nanonood kayo ng Encantadia, I'm sure alam niyo ano yung mga Enchanta language natin. Ano ba ang ibig sabihin ng Avasala Eshma? Karine, sige, Karine, go. Salamat po. Maraming salamat. Thank you. Tama ba, Correct. guys? Okay. Kayo Tama, magsasabi kung tama. tama or hindi. Okay. How about Maraming Ashley? salamat. Yeah. Pangiway. Uy, Rino, unahan ka ni Karine or ako lang ba? Oo nga. O, Ashley. Oh, go. Auntie. Tita. Tita. Mm. Yan. Tita. Pasneya. Anong pasneya? O, ano daw ang ibig sabihin ng pasneya? Pasneya, hayop. Ayan. Oh, may feelings talaga, no? Oo, no? Talaga siya. Sheda, ano yun, Rain? Ay, eto, nakalimutan Ano, ma'am? kong sabihin kanina. Sheda. Sheda. Ada, tigil. Oh, Tigil. Ayan, si Karen, nagtataas din ng ano eh. oh Karine. ng- Yes, Karine. Karen pala. Hindi talaga nawawala yung smile ni Karine. Oh, I love it. Sige nga, sabihin mo nga kung anong ibig sabihin ng Sheda na nakangiti.
Madali lang po sa kanya yan. Tigil. Tapos tumatawa. Kalit din yun eh. Okay, thank you very much, guys. Palakpakan naman natin si Karine and of course si Rain. Eto, message nyo na lang. Karine, ano ang message mo kay Claire? And of course, kay Miss Glyza also. Thank you po sa Ate Claire and Ate Liza. Thank you po sa pagpapasaya sa amin ngayon at sa pagpapaunlak. Thank you po, Abisala Eshma. Thank Ikaw rin, Dio. you. Ikaw rin, Dio. Hi po, Miss Claire at Miss Liza. Ang message ko lang sana sa inyo ay good luck sa inyong acting journey. Sa lahat ng mga acting careers nyo in the future and sa ngayong... Mabagang luha. Maraming Bet ko yung salamat, energy Ray. niya. Thank you. Gusto ko yung energy niya. Ano mo ngayon, Rain? Sabihin mo naman ano yung nararamdaman mo ngayon. Ma'am? Kasi mo na, naramdaman ka rin. Naramdaman ko talaga ma'am. Parang apoy, parang perena, ma'am. Ganon. Parang perena na apoy. Kana. Apelidog sayo, gamay ba? Oh. Yung Kana. brilyante po. Ganyan. Ay, Yung todo. siya. Ano naman ang response nyo to their messages, Claire and Miss Glyza? Naku, maraming salamat sa oras na binigay nyo rin sa amin para makita namin kayo kahit na hindi namin kayo nahahawakan at wala kami dyan. Pero hopefully soon magkita-kita tayo ulit at sana wag kayong magsawang sumuporta. Salamat! Ako naman po, thank you po sa inyo, Rain and Karen. Maraming salamat po na nandito kayo ngayon. Sobrang kalog mo, Rain. And thank you, Karen, kasi lagi mo ako sinusupport. Yan si Karen po, kilala ko po yan. Isa po siya sa unang nag-support sa akin sa career ko po. Thank you very much, guys. At tayo dyan, isang groovy muna tayo, isang masayang groovy. Okay. Okay. Okay, 3, 2, 1. Okay, thank you very much, Karine. Tutog lang po kayo mga kapuso, kayo mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maing butag ba kapuso, welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV Kapuso Fans Day at kasama pa rin natin si Glyza and si Claire. Ladies, it's been so much fun this morning at meron kayong baon na naman na bagong teleserye para sa ating mga kapuso. Please tell us more about it. Yes, unang-una maraming salamat ulit sa pag-imbita sa amin dito. Salamat sa tawanan. Sa ngayon, tumatawa kami pero abangan niyo po ang nagbabagang luha dahil seryoso po kami doon. Kayo din talaga madadala sa mga eksenang mapapanood niyo. How about Claire naman? What can you say na parang isang kontrabida role naman ang gagampanan mo dito for this teleserye? Well, I feel po na mas masaya po for me yung kontrabidang role na si Shelo po kasi mas pwede mo po paglaruan and what. Ito po yung actually pinaka mabigat ko pong role and mas complex. Ito po yung role na kailangan po talagang aralin bago po sumalang kasi sobrang complex po niya talaga. And Miss Glyza naman, what can you say about Maita and how do you feel that you're able to portray this character? Ako naman, lambot-lambutan ako dito. Hindi, iba to sa mga ginampanan ko before. Like, yun nga, yung Perena, yung Contessa. Kasi si Maita, ibang klase yung paglaban niya. Lagi niya lang tinatanggap lahat ng mga masasakit na pangyayari sa buhay niya. Hindi siya yung tipong aawayin yung kapatid niya kahit na may nagawang mali. Pero may mga times na pagsasabihan niya yung kapatid niya. So very, dito si Maita, very caring, mahaba yung pasensya, yung pagmamahal niya sa pamilya niya, sobra. And Claire, if you think yung mga viewers natin dito sa Mindanao mapapanood nila Nagbabagang Luha, ano yung mga matututunan naman nila mula sa inyo? Well, matututo po kayo ng mga kagandahang asal and forgiveness nga po, how to forgive people. Even if sobrang sakit na po yung ginawa nila sa'yo. Mga kapuso sa Mindanao, maraming salamat po sa patuloy ng pagsuporta sa
Kapuso shows. This time, bago po kaming offering, pagbabagain po namin ng inyong mga hapon. Kasama ko po dito syempre si Claire Castro, si Raver Cruz, si Mike Tan, si Miss Gina Alahar, Royce Cabrera, Myrtle Sarosa, Karenina Haniel. And this will be directed by Claire. Direct Ricky Davao and Direct Philip Lazaro. Ayan. Sa GMA Afternoon Prime po ito. Yan. Thank you very much, Glyza and Claire, for joining us again dito sa At Home with GMA Regional TV. At thank you for being such, great players para sa ating mga lucky fans ngayong umaga. Maraming salamat din sa mga kapuso natin dyan. Maraming salamat sa pagtutok this Friday morning, mga kapuso. At kung gusto nyo rin na ikaw ang makabonding sa ating mga kapuso artists, sama na lamang sa na-experience ni Lorraine and ni Corinne. Nako, bumisita lamang mga kapuso sa official Facebook page ng At Home with GMA Regional TV ug basahan ninyo ang mga mechanics to join kay basin ikaw na ang makabonding sa ating mga kapuso artists. Every Friday po yan sa ating Kapuso Fans Day. Makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot mga kapuso na mag-like and subscribe sa official YouTube channel ng GMA Regional TV. Enjoy your weekend mga kapuso! Ako si Attorney Resy Rizada. Buong puso para sa Pilipino!